Ni hao ma! Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Welcome po sa ChaRey TV. Ngayong gabi ito, magluluto po tayo ng Chinese beef stir fry. Madali lang itong gawin at siguradong maanghang ito. So, before ko po ibibigay yung mga ingredients, kung bago ka po sa aming YouTube channel, please don't forget po to subscribe. Yung red button po dyan sa baba at pakiclick na rin po yung bell para update po kayo sa mga bagong video uploads namin. So tara, papakita ko na po yung mga ingredients. 600 grams na beef, ribeye, yung part ng baka. At hinugasan ko po ito ng salt at saka water. 8 pieces na red dried chili. 5 pieces of garlic chopped, 75 grams of white onion, 25 grams of spring onions, 30 grams na ginger, half teaspoon ng salt, and half teaspoon ng ground black pepper. Gagamit din tayo dito ng 1 tablespoon of sesame oil and 2 tablespoon ng soy sauce. Lalagyan na natin siya ng 2 tablespoon ng soy sauce. At 1 tablespoon na sesame oil. Lalagyan din natin siya ng konting ground black pepper. At hahaluin lang natin siya. So, after po natin ma-mix yung sesame oil, yung soy sauce at saka yung ground black pepper, i-leave lang natin siya ng 10 to 15 minutes bago po natin siya i-fry. After 15 minutes, ilalagay na po natin yung ating cornstarch. Haluin lang natin dito sa ating karne. Gagamitan ko po siya ng kamay. Make sure po na malinis po ang ating kamay bago natin ito gamitin sa ating pag-mix. Make sure po natin na na-distribute po natin na mabuti yung ating cornstarch sa ating karne. Ayan po. Pwede na natin itong stir fry. So magpapainit po tayo dito ng ating kawali at lalagyan po natin siya ng oil. So ang gagawin ko po dito ay i-stir fry ko lang po yung beef na mabilisan bago po natin siya i-mix sa ating mga ibang ingredients. Ulitin lang natin tong proseso na to hanggang sa may stir fry po natin ng madalian ang lahat po ng karne. Ito na po ang ating na stir fry na beef. Tara, igigisa
igigisa na natin siya sa iba pang ingredients. Dito po sa kawaling ginamit natin kanina, dito rin natin igigisa yung mga iba pang ingredients kasama ng ating beef. Maglalagay po tayo ng oil. At ilalagay na po natin yung dried chili. Ilalagay na rin natin po yung garlic. At yung ginger. Pagkatapos po, ilalagay na po natin ang ating beef. Ilalagay na po natin ang ating white onion. At yung ground black pepper at salt. Haluin lang natin siya mabuti. Magdadagdag din po ako dito ng 1 tablespoon na soy sauce. Haluin lang natin siya mabuti. At idadagdag na rin natin yung ating spring onions. Lutuin lang natin siya ng 2 to 3 minutes at pwede na natin itong i-serve. Ito na po ang beef stir fry. Sana nagustuhan niyo po itong video na to. At please don't forget po to subscribe sa aming YouTube channel at pakiclick na rin po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong video uploads namin. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli. Paalam!